welcome back to our channel. Andito kami ngayon sa sa Parque de Atracciones. Ito yung sinabi namin before sa isa naming vlog na pupuntahan natin ngayon sa since summer, and let's enjoy the summer. Ito yung yung one to sawang rides. Ito, may diskwento kasi ito. Kung mayroon kang ganito, may diskwento. Pero kapag wala kang ganito, mahal. Ang bawat isa is 35 euro. Ang bata is 27. So, ito, nagharap kami talaga. Ito, nakukuha sa sa mga inom. Like, yung lemon tea yata yun. Wala. Kita mo yung entrada pa lang. Kapag wala kang diskwento, mahal. Buti na lang may diskwento. Kaya importante din yung may diskwento. Muchas gracias. Halo. Okay. Bali ito guys, hindi ito yung main entrance niya. Ito yung sa may likod. Ang main entrance doon sa may bandaron. Kumo dito kami pumasok kasi mas malapit doon sa may tren yung sinakyan namin. So, let's go guys. So, let's go for the first ride. Street ito ni Rafaela. Treat niya ito kasi summer. Kasi ilang buwan na lang pasukan na naman. So, samahan natin siya kung saan siya magpunta. First stop, Nickelodeon Shop. Gusto lang niya rito. Dito tayo ngayon sa unang stop ng walang pangalan ito. Super excited. Sabi nga niya is mini Disney daw. Ganda? Mano ka rin. Oh, our driver. Hola. Hola. Magsasawa ka kasi buong hapon kami dito hanggang gabi. Yun, may tren naman doon sa taas guys. Yun. We are finished. We're going to the next stop, the train. Ayun, oh. Ang ganda. Ah. Oh. Ang galing, ah. Okay, andito tayo sa Speedy Pass. Laman. Oh, ready? Yes. We're ready. We're ready. 1, 2. Hacer una foto si querés. Takot si Rafi. Rafi. Takot siya. Natatakot eh. Nanay ang nag-enjoy.
Finish. Yun. Tapos na. Okay, next stop. Yun. Bye! Next stop, the jellyfish. Next stop, the jellyfish. Okay, jellyfish daw. Ayoko na dyan dahil mahilo na ako dyan. Mahilo ka talaga dyan. Bali, dalawa lang silang papasok kasi hindi ko na kaya, mahilo ako dyan. So, sila na lang muna. Kaya gagawin niya. Kita nyo, super excited yung bata. Hindi tuloy doon. Ayun, si Spongha. Babalik kami dyan mamaya kasi sobrang init. Maliligo siya dyan. Dyan sa may shower na yan. But for the meantime, dito na lang muna. Ayan na sila na. Ayan na sila guys. Ayan na si Rafi. Hello! Hello! So excited! Aber. Hola! Dahil na! Rafaela! Lahat ng ride sasakyan niya kasi sobrang excited siya guys. Ito yung actually ito yung yan. Size Spongha siya guys. ¿Estás bien? Okay, yun. Otra vez. Okay, we're going to the next stop guys. Which is okay, I think we're going to the Holland Tunnel. Okay, lahat pala guys, sasakyan niya. Lahat. Pero hindi yung para sa mga mayores. Edad minimo 4. Pwede siya. Okay, dito tayo sa Turtle. Yung, hindi ko alam. Ay, yung pala, yung drive car. Parang car. Car siya. Pero hindi ko alam kung alam niya kasi never pa siyang nag-try niyan. Muy bien. Así. Oh, ang galing ha. And the driver. Ayun. The driver. Okay. Let's take a photo para may remembrance din siya. Yun. First time nang mag-drive. Well, so far so good. Hindi pa siya nabangga. Yun, ayun. Parang hindi siya nag-i-enjoy. Mirame! Ang hirap po natin. You're the driver, you see? Solitas, muy mayores. I'm good at this. You're good at that. Because I Okay. love cars. You love car. But you don't have car. Okay, since walang masyadong tao, so tayo kagad. Walang mahabang pila. Tres. Charogel, un adulto adelante y otro atrás. Vale. So guys, ito lahat mga pangbata ang una nating Ng airplane. destination. We're going Up. to somewhere. Oh. Your head.
Arriba, arriba, arriba. Wow! She's I'm flying daw. Flying daw. Ang ganda. Yun lang. One more. Akala ko isang ikot lang. More! Your head! Arriba, arriba la mano, cariño. Uno, it's coming. Arriba, arriba, arriba. Yan, bilis na. Punta tayo dito next. Okay. Ayan. Yung guys, 3 ikot lang. Ay, Mano. mga. Ay, ma. Wala guys, ito yung roller coaster para sa Pambata. I-try muna natin ito bago tayo pupunta dyan sa Tang Mayores. Ay, tatlong ikot. Tatlong ikot pala siya. Lahat taga-tatlo. Wala. Mejor daw ilagay. Ganon? Oo. Kasi nakalagay dito, mejor daw doon. Okay. One. Yan na. Wow! Ang bilis! Ang bilis guys. Ayun. Nya. Nakakahilo. So yun guys, ang ating part 1 dito sa Parque Atracciones para sa mga bata. So sa susunod naman na ating video, doon tayo sa mga mayores. Kahit papa lang kasi ako hindi ako masyado doon. So please don't forget to Like, comment, and subscribe. Adios! See you in